Nakaraan, gumawa ako ng video about kay Justin Anastasio. Justin Anastasio is a 12-year-old kid na parang Kyrie Irving gumalaw. Kaya makita talaga natin yung talent is one of a kind. Asking Coach Mav, si Justin ba is may possibility makapasok sa Mavs or kunin nyo na si Justin? Okay, so guys, so nakaraan, gumawa ako ng video about kay Justin Anastasio. Justin Anastasio is a 12-year-old kid na parang Kyrie Irving gumalaw. Kaya sobrang talagang daming humanga sa kanya. And, yun nga, umabot siya ng 8 million views. More than 8 million views in just 3 days. So, makita talaga natin yung talent is one of a kind. Ngayon, ginawa ko yung video na yun, ang daming iba't ibang klaseng reaction, puro positivity na humahanga sa kanya. And ang karamihan doon, kaya ako tinagang video to is asking Coach Mav, si Justin ba is may possibility makapasok sa Mavs or kunin nyo na si Justin? So, yun yung pag-usapan natin yan. Alright, so now talking about if Justin has a chance makapasok sa Mavs, actually hindi ako makakasagot niyan. Based sa talent, of course, it's an honor sa Mavs na makapag-handle ng ganong klaseng talento. And sobrang nakakatuwa na i-develop yung ganung klaseng talent, bigyan mo ng guidance hanggang sa mag-improve yung skills na magamit sa mga matataas sa liga, sa mga schools one day. Pero hindi kami makakasagot niya kasi syempre Justin has family dun sa Santo Tomas, Batangas, and hindi naman malapit ang Santo Tomas dito sa Dasma. When it comes to training, it requires commitment, and yung commitment na yun ang hindi natin masasagot, hindi natin alam, dahil syempre hindi naman natin pwede i-compare yan sa mga iba nating mga players na nasa tamang edad na. Justin is only 12 years old and hindi natin alam kung pwede si Justin mag-stay dito, kung papayagan siya ng parents sa unang-una sa lahat. At pangalawa, hindi natin alam kung may nag-handle kay Justin. So in respect, kung sino man nag-handle kay Justin, syempre hindi natin pwede pangunahan yun. Pero kung pasado si Justin, yung skill level niya, yung talent niya dito sa mga pasadong-pasado, those are the kinds of talents na syempre ayoko masayang. Yun niya yung dahilan kung bakit nag-start ang Mavs Phenomenal Basketball. And nagsistart na rin kami mag-training camp unti-unti, like sa Zambales, ang dami nating naturuan sa estudyante. There are 100 students na pumunta, more than 100 students sa training camp na yun. And ito na yung mga panahon na kung saan I wanna go back, so saan tayo nag-umpisa. And yung pag-start ng training camp na yun will be given, the opportunity will be given sa mga katulad ni Justin na gusto mag-improve, may mga talagang potential talent na magandang ma-develop. Pero again, wala sa atin yung sagot kung makakapasok ba sa atin si dito si Justin, dahil hindi natin alam kung anong klaseng kumbaga commitment yung pwede niya maibigay. Pero kung makapunta dito, syempre welcome siya, one day ganyan. Na hindi natin may compare yun, Coach Mav, ba't ganun? Meron kayong mga students sa bata naman dati, like for example sila Gio, like I think that was 3 years ago, si Jillian when he was 14 years old. Pero guys, before tumira sa amin si Gio, si Jillian that time, kinausap at nakipag-usap talaga yung parents nila sa amin kung ano mangyayari, and binigyan kami ng approval ng parents na magstay sa amin si Gion at si Jillian, kasi nandun sila sa age na 13, 14 years old. Medyo, syempre, wala sila sa tamang edad nung time na yun. Pero pinagkatiwala sila sa amin ng parents. So, again, kung makapasok si Justin dito, hindi namin masasagot yan. Masasagot yan sa side ni Justin. Pero if makapag-decide sila or kung ano man, the door of Mavs is always open para sa mga ganong klaseng talento. And we'll be happy, syempre, na mag-guide natin si Justin. So yun lang sa mga nagtatanong, yun ang gusto kong pag-usapan ngayon. Dahil mostly ng comments dun sa video na yun is about Coach Mav. Possible ba maging Mav si Justin and dyan siya mag-ensayo? So guys, hopefully nasagot natin ang mga katanungan nyo. Okay, so guys, Mavs is always open for those kinds of talents and give opportunities the best way that we can. Kaya maraming salamat sa inyo guys. Guys, Dayu is back! Ah! Repeat! Dayu is back! Again!